Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Geometry and other mathematical patterns can be used to perform market analysis. William Dilbert Gann. Welcome back to QrepubliC. Today is October 16th, 2020, Friday. Mining oil stocks sizzle as exploration resumes in West Philippine Sea. That's according to businessinquirer.net. Check po natin yan maya-maya. At ang mga stocks na re-review natin today, these are PX or Philex Mining, PureGold, FNI, Merimart, Now Corporation, and dito CME. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel, like and share this video as well para mapagbigay din po tayo ng insights sa iba. Maraming salamat po. News coming from the businessinquirer.net. Mining oil stocks sizzle as exploration resumes in West Philippine Sea. So kung mapapansin po ninyo, so may mga hawak po ng mga stocks, particularly sa mga mining or oil stocks, maka-experience po kayo ng pagtaas ngayong araw na to. That is after nung nagkaroon po tayo ng announcement. So ito nga po, we can only surmise that the unusual price movement can be attributed to the government's announcement that President Duterte has lifted the moratorium of oil and sea exploration in West Philippine Sea. So ito po yung pinag-aagawan kasi natin between China and in the Philippines. So relating it to our stocks, that's one of our main catalysts kung bakit po tayo nagkaroon ng pagtaas dito sa mga stocks na to. So for more information, you can visit businessinquirer.net. This was just published today, 4:56 p.m. News coming from the businessinquirer.net. It was published today, October 16, 2020, 3:23 p.m. So out of 165.5 billion, 5.3 billion pesos is finally out. So naglabas na nga po itong Department of Budget and Management natin ng 5.3 billion. So ito po is gagamitin sa mga iba't ibang department natin like sa DFA. Ito pong si DFA is nabigyan siya ng 820 million para po to support yung mga Filipinos working or living overseas who were badly hit by the pandemic. So gagamitin po itong budget na ito technically para po sa mga labis na naapektuhan ng COVID-19. So meron din tayo ditong na-mention about sa DPWH. So nandito po yung mga breakdown kung saan po gagamitin itong budget na ito. So you can double check it further and read the full article under businessinquirer.net. So update lang po tayo sa PSEI natin today. Bumaba po tayo ng 39 points and nandito na tayo ngayon sa 5,800 level. Wala pa rin po tayong support galing sa ating mga foreigners or net foreign masyado. Puro palabas pa rin po sila. And makikita nga po natin dito after natin mag-consolidate like 1, 2, 3, 4, 5, 6 trading days around 5,900 level. Bumaba na naman tayo dito sa 5,800 area. However, kung papansinin po natin yung market activity natin today, malaki pong portion of the pie yung nagkaroon ng advances. So, meron pong mga stocks na umangat po ngayong araw na to at ilan lang po sa mga stocks yung hindi na bago at yung mga declines natin is mataas pa rin. So, pero kung i-compare natin sa buong pie na to, marami po ang nag-advance ngayon na mga stocks. So, though 5,800 level tayo, nagiging tight yung labanan natin between 5,800 and to 6,000 and wala pa rin tayo masyadong support sa ating mga net foreign. Meron tayong mga stocks na makikita or mabibili ng mga shares na kung gusto natin mag-trade is possible kasi nga base dito sa market activity natin, may mga stocks pa rin na maraming stocks pa rin na mga nag-a-advance compared dito sa mga declines. So check po natin yung una pong nating re-reviewin na stocks na si Merimart. Merimart ended at 3.39 pesos today. So meron po tayong pagbaba sa kanya na 0.01 point or 0.29%.
pero umabot po siya hanggang 3.52, and today meron tayong red flag sa kanya sa net foreign. 2 consecutive days na po tayong merong red dito sa ating net foreign indicator. So after po yan ng mga ilang consecutive days na nagkaroon tayo sa kanya bago po tayo magkaroon ng breakout. Ngayon, check lang po natin ulit itong ating retracement sa kanya, having the 3 peso as its base and yung 450 as its resistance. Per the retracement, we are trying to reach this area around 3.55, and ito po yung ating naging support ngayon around 3.30. So we all know na ito yung base support natin na 3 pesos na for like 2 months nag-consolidate po itong si Merrimart around sa price na 3 pesos. So having this one, we can say na yesterday completely breakout po tayo dito sa 3.30 area, and today we almost reach yung ating resistance na 3.55, pero nagkaroon po tayo ng profit taking. Pero good thing is that nandito pa rin po tayo sa next support natin around 3.30 area. So kung titingnan po natin yung RSI natin, makikita natin na we are still in the overbought area dito sa RSI 70. So signifying na marami pa rin po tayong buyers dito kay Merrimart. So kumbaga malakas pa rin yung momentum natin sa kanya. So kung sakali po na gusto niyo pumasok kay Merrimart at iniisip natin itong overbought area na to, it's okay kasi kumbaga parang nakita na natin na breakout na siya talaga. Kailangan lang natin siyang abangan dito around 3.30, 3.32 or 3.33 area. Then it's still a good area para makasabay po tayo sa kanya dito sa resistance natin na 3.56. And if ever man magpapatuloy itong kalakasan ni Merrimart, balik lang ulit natin yung retracement natin sa kanya. So having this 3 peso area as its support and then yung resistance natin at 4.50, ang next na tatargetin natin sa kanya is around this one, 3.75. So ayan po yung kailangan nating isipin sa kanya kung gusto natin siyang pasukin. Halimbawa na kapag trade kayo sa kanya and gusto nyo siya ulit pasukin, tanggalin lang natin itong retracement. So good area sa kanya is this one. Kumbaga parang ito yung risk natin kasi pwede siyang bumaba dito as low as 3.30. Then ang tatargetin is 3.56 area. Pero halimbawa hindi siya bumaba dito at magpatuloy siya sa kalakasan niya, ang next na tatargetin is 3.74. Ngayon, check lang din po natin itong Bollinger Bands natin. We know na after ng pag-contract siya, ang pasunod is pagtaas niya. So, kumbaga dito sa consolidation period natin, nasagad na yung pag-contract niya and ngayon nag-expand tayo. So, kumbaga, starting to expand tayo, reaching this resistance area into 3.56. And also, check lang po natin itong disbursement proceeds niya kasi may nakita po tayong news sa kanya. So this report was published on the date 15th October, so technically yesterday. So in line with the IPO of Merrimart on June 15, 2020, we submit herewith our report on the application of the actual net proceeds coming from the IPO, which is 1.4 billion. So ito po yung breakdown. Dinivide nila ito into 3: capital expenditures, investments in distribution centers, and general corporate purposes. So dito sa 1.4 billion, pinapakita po nila na may natira pa po na 1.3 billion. So this is kind of good kasi pinapakita nila yung pagiging transparent nila. Though I think required naman talaga silang isubmit ito. Pero ang maganda po rito is may natitira pa into 1.4 billion. And makita natin na dito talaga sa capital expenditure na punta yung baga parang big chunk nung nakuha nila sa IPO na 1.4 billion. So, balik lang po tayo dito sa chart natin. So, again, it's overbought, pero nakita naman natin na kaka-breakout nyo lang dito sa area na to. And per the Bollinger Bands naman is going to expand tayo, starting to expand tayo. So, if ever this is a good area, this is around 3.30 area kasi yung reward na makikita natin dito is 3.56. And moreover, pwede nating i-reach itong
3.74 area kapag nagkaroon pa po tayo ng kalakasan. And check nyo itong volume na nakita natin sa kanya. Malalakas po yung volume na dumarating sa kanya. That's why nakita tayo ng pagtaas dito sa RSI natin. Marami po tayong buyers na pumapasok. So next naman po natin, si Pure Gold. So kung nakatutok po tayo kay Pure Gold, malalaman po natin na patuloy yung pagbagsak niya. And as of today, bumagsak pa siya ng 4.39%. And yung sa net foreign niya, may kita natin na patuloy din na lumalabas yung mga foreigners natin sa kanya. So magkakaroon tayo ngayon ng downtrend dito kay Pure Gold. And if i-check natin yung ating RSI, may kita natin na nasa oversold area na itong si Pure Gold. Pero if i-check natin itong si average true range natin, may kita natin na meron pa siyang pwedeng iakyat dito. Kasi ito, kabaligtaran naman ito ni RSI. Si RSI, pag sa baba na, oversold na siya. Ito si ATR, the more na umakyat siya, the more na nagkakaroon ng oversold. And dito, kay ATR, may kita natin na meron pa tayong pwedeng ibaba pa up until 1.66. So, kumbaga, if ito yung pagbabasihan natin, alam natin na oversold siya, so pwede pa siyang bumaba. So it could be na pwede pa siyang bumaba up until this area. So scan lang natin and check natin yung monthly niya, ano yung tinatry nating i-reach. So dito sa per monthly, may kita natin na tinatry niyang i-reach itong 3 months na to. Itong October, November, December, and January 2020. So if that ever happens, pwede tayong mag-plot ng ating retracement dito from that area. Ayusin lang muna natin yung chart natin. So, yung retracement na gagawin natin, from this area, 39 pesos, up until dito sa parang last high niya, around, sagad na nating 54 pesos. There. So, may kita natin na if ever man, ito yung pwede natin gawing range sa kanya. Kumbaga, ito yung magiging resistance natin sa kanya and ito yung magiging support natin sa kanya. And also, close lang natin itong ATR natin. Kung check kasi natin siya sa isa pang indicator natin na Bollinger Bands, wala pa tayong contraction na nakikita. So, tanggalin lang din natin itong ating retracement. So, sa Bollinger Bands, wala pa tayong contraction na nakikita. So, makaka-expect pa tayo ng pagbaba pa rito. So, agay nung sa ATR, may nakikita pa tayong pagbaba. So, inaabangan natin siya up until dito sa 39 peso area. And kapag ka po nangyari yon, mukhang ito muna yung magiging trading channel niya. 39 pesos to 42 pesos. And balik lang ulit natin yung retracement natin sa kanya para malaman natin yung next area na tatargetin natin. So, from here, 54 pesos, 39 pesos yung ating support. Ang pwedeng maging next area natin sa kanya is dito sa 45 pesos. Pero as what you can see, medyo malayo po siya ngayon sa tinatakbo niya and I don't think mapupuntahan po natin siya kagad on that area. So, expectingly, per our ATR and ito sa Bollinger Bands na indicator natin, pwede pa siyang bumaba into this 39 pesos. That's why ito yung magiging support and resistance natin. Kumbaga itong 45 pesos will be the next one once na maklear natin itong resistance na 42 pesos. And also, kung gagamitan pa natin siya ng isa pang indicator, itong si Ichimoku Cloud natin, nakikita natin na aside sa downtrend siya, close muna natin itong Bollinger Bands natin. So aside from downtrend siya, kasi itong red line and tsaka yung blue line niya. By the way, itong blue line represents the 9-day period and itong red line represents the 26 period. So pointing down siya. Normally, kapag magbabago po tayo or maka-experience tayo ng pagtaas, normally dapat magko-cross itong dalawang line na to. So parang tatlong indicator natin, ATR, Bollinger Bands, and itong Ichimoku Cloud, ang nagsasabi na pwede pa siyang bumaba. That's why we are expecting this
pure gold to go down further dito sa 39 peso area natin. So aside sa RSI na oversold area na siya, meron pa siyang pwedeng ibaba. And it could be one of the reason kung bakit bumababa itong si Pure Gold is that itong si Pure Gold kumbaga parang nangutang or nag-offer ng 12 billion of fixed rate corporate notes to several primary institutional lenders. So it says here that this corporate notes transaction is the largest capital market fundraising of the company in its 22-year history. So kumbaga parang last na nangutang kasi sila was last 2012. So it says here that the company is very pleased with the tremendous reception for its corporate notes offering attracting 1.3 oversubscribed book from Universal Bank's government. So kumbaga parang magkakaroon sila ng fundraising to expand more. So syempre basically it is all for the company. Pero syempre naging bad points siya kasi for its 22-year kumbaga ito yung pinakamalaking market fundraising na ginagawa nila. So that's why nakakita tayo ng ng pagbaba dito kay Pure Gold. Next naman ay check natin si FNI. So aside sa telco, yung isa sa mga parang binuboost ng government natin is itong si mining. Currently, nasa 1.30 itong si FNI and so far, after ng mga sunod-sunod na green indicator natin dito sa net foreign is sunod-sunod na rin yung paglabas ng ating mga investors sa kanya. And let us see kung ano makita natin dito kay FNI. So it looks like na nagsa-sideways siya at meron siyang support dito around sabihin na natin 1.10 and then yung nakikita natin parang nagiging resistance niya or major resistance niya is around this high, 1.38. So, check lang po natin yung retracement natin sa kanya. Having this bottom and this resistance. So far, ang nakikita natin tinatarget na resistance niya is around this 1.30 area. And then yung support is this 1.28 and this 1.24 area. So siguro pwede na nating alisin itong 1.28 area na to. And let's focus on this side. So currently, makita natin na nagiging matibay na support itong 1.24 area natin and so far nagiging matibay na resistance din itong 1.30 natin. Check po natin yung RSI natin. Per the RSI, makita natin nandito tayo sa RSI 60. So marami pa rin po tayong buyers na pumapasok sa kanya. So tanggalin lang natin itong ating retracement and try nating ipasok yung si Ichimoku Cloud natin kung ano makikita natin sa kanya. And for this indicator, makikita natin na itong blue line natin is about to cross na itong red line natin dito. So, if ever, since nandito tayo sa resistance natin na 1.30, there's a big possibility na mapunta tayo dito sa resistance area na to and going into the 1.38 area. So, ang bias natin kumbaga is going up. Though, ang risk natin itingnan natin dito is itong support na 1.24. So, if ever man, ang indicator na nakikita natin dito is si RSI, wala pa naman siya sa overbought area. Then, per the retracement, 1.24 and 1.30 nagiging resistance natin. And per our Ichimoku Cloud, nakikita natin na it's about to cross yung red line. Itong blue line is the 9-day period and the red line is the 26-day period. And makikita natin every time na kinocross niya itong red line na ito is nagkakaroon siya ng pagtaas. So dito sa area na to, noong July 20, nung kinocross niya itong red line, nagkaroon tayo ng uptrend sa kanya. Pero nung bumaba siya dito sa red line, noong September 21, is nagkaroon din tayo ng pagbaba sa kanya. So ngayon, nag-meet na naman sila. And itong nakikita natin candlestick na to is about nandito sa resistance area. So, ang bias natin sa kanya is going up. So, if ever man,
ito yung mga nakikita nating indicator sa kanya. So if ever mag-materialize itong si cloud, possible na by next week, mapunta tayo dito sa area in between 1.30 and 1.38. Then balikan naman natin si dito. Let's see kung anong nangyari sa kanya today, October 16, 2020, Friday. And nakita tayo ng pagbaba sa kanya ng 0.09 points, 6.10 siya ngayon. Pero meron na naman siya magandang net foreign na 4.3 million. So consistent pa rin po yung net foreign natin sa kanya. And ibalik lang po natin yung retracement na tinitingnan natin sa kanya. So from this area, 5 peso area, going into this high na around 8.04 or 8.03. And check natin yung nire-reach niya ngayong area. So nakita tayo dito ng parang resistance natin, 6.16. And another one level dito, 6.53. And yung support natin dito around 5.64. Kahapon, nung nireview natin ito si dito, sa pagka-check natin sa stochastic, is nasa bandang 50 area siya. Kumbaga parang nag 50-50 siya kahapon, is either aakyat siya or tataas. So ngayon, nakita natin na bumaba siya dito sa stochastic 43. And check na rin natin si RSI. Sa RSI natin kahapon, nasa overbought area siya. And today, still close in the overbought area pero pointing down. So close lang muna natin itong mga to. So alam natin na marami pa rin mga buyers per the RSI still in the overbought area, almost in the overbought area. And then check lang din natin itong si cloud natin. So again, itong 5.64 area natin is still our parang main support kasi per the cloud, itong red line natin supports this area, this red line. So this would be the 26th day, and then the blue line is the 9 days. Pero itong mga candlesticks natin, bumaba na into the 9 days. So ngayon, ang nakikita natin sa kanya is nagkakaroon na tayo ng mga lower highs sa kanya. So pointing down dito sa ating support area. Pero kung mapapansin nyo dito sa in-between ng ating support and resistance, nagkakaroon tayo ng consolidation sa kanya. So, if ever, nakikita pa rin tayo na parang nagko-consolidate siya dito sa area na to. And per the RSI naman is marami pa rin tayong buyer sa kanya. So, kumbaga, ang trend pa rin neto ni dito is still uptrend, pero nasa consolidation area siya around this level na 6.10. That's why kung ibabalik din natin yung trend natin sa kanya from this area going into this area, makikita natin na nagko-consolidate siya dito sa resistance na 6.10. So, if ever man, maganda pa rin naman itong pasukin itong si dito, ito lang yung mga kailangan nating i-check. Kasi yung risk natin sa kanya, pwede pa siyang bumaba dito sa 5.64 area. Kung hindi man magtuloy itong consolidation natin going up. Kumbaga parang ang risk natin is 5.64 and then yung reward natin is around 6.53 area. Double check din po natin si Now kung ano nangyari sa kanya today. So October 16, 2020, hindi po gumalaw itong si Now, 5.25, pero meron din siya magandang net foreign, 333,000. Supported din naman po ito ng ating mga foreign investors. And then check din po natin yung RSI niya as of the moment. Sa RSI, makikita natin na nasa overbought area pa rin itong si Now. And pull up din natin yung retracement natin sa kanya. Balikan lang natin. So, nag-set up tayo dito around 3.78 or 3.79 going into this high. Around 6.40. And ang nire-reach niya pong level ngayon is itong 5.30 area going into this 5.78. And meron tayo ditong support na around 5.10. Check din po natin si cloud natin sa kanya.
And tanggalin lang po natin yung ating retracement. So, per the cloud, dito sa blue line natin, naka-uptrend naman tayo. And yung parang support, major support na pinapakita sa atin ni cloud is around this 4.30 area. So, sumukat tayo dito kanina ng ating base sa 3.78. Pero ngayon, ang major support niya na nakikita natin is 4.30 area per the cloud na indicator natin. Also, ang mga candlesticks na nakikita natin ngayon sa kanya is nakaibabaw itong mga candlesticks natin sa blue line. So, ang tinitingnan po natin sa kanya ngayon, consistent itong RSI level niya na nandito sa overbought area, supporting this support and resistance na 5 pesos to 5.40. So, if ever po gusto natin pasukin itong si Now Corporation, check lang po natin itong area na to. Ito yung parang major support natin, 4.30 area, and yung immediate support natin as of the moment is around 5.10, and yung resistance natin 5.40 intermediate resistance, and we have the ultimate resistance na inaabot natin ngayon na 5.78. Also, check lang din natin yung stochastics natin para malaman natin yung momentum netong stocks na sinaw. So far, nandito tayo sa 65 level. Pero kung mapapansin nyo, sa history natin or historically, nabot natin tong level na around 98 going to 100. So, kung ang bias natin sa kanya is going up, umpisahan natin dito sa area na to kung saan nag-flat din itong together yung blue line and red line natin bago magkaroon ng pag-akyat, is nakakita tayo ng trend na pataas sa kanya. So far, uptrend itong sinaw with the good support ng ating mga indicators na may bias tayong pataas sa kanya. And ang magandang level sa kanya ngayon is around this area, 5.10, kung gusto natin siyang pasukin. And we can expect ng reward na around 5.30 going to the 5.70 area. But then again, let's just watch out dito sa ultimate support natin na around 4.30. Silipin na rin natin yung isa sa mga trending stocks natin na mining corporation or mining stock na si PX. So October 16, 2020, tinaas niya 20.76%. From 4.72, meron tayong 5.70 sa kanya today. And red flag na 1.22 million sa ating net foreign. And kung titingnan natin, consistent po yung mga foreigners natin na nag-i-invest dito kay PX beginning August 24. So, August, September, October. So, almost 2 months, meron tong magandang support from the net foreign. So, nakita natin na meron siyang gap up ngayon after netong pag-akyat niya. So, check natin. Definitely, itong RSI natin will be in the overbought area. So, itong stock na to is risky. Though, may nakikita tayong uptrend sa kanya, pero risky na siya dahil nagkaroon na siya ng gap up. And makikita naman natin na after niya ma-reach itong area na to, mabot siya around 6.50 I think. And then, nag-close siya dito sa 5.70. So, kumbaga parang marami nang nag-profit taking sa kanya. Kasi technically, ito lang po yung nagiging trading channel natin sa kanya. And bigla siyang nag-boom. Bigla siyang umakyat up to this area. So, isa sa mga reasons na tinitingnan natin regarding dito sa pagtaas ni PX today is this news. Philippines lifts South China Sea oil exploration moratorium. So, dito na-mention itong si PXP. So, basahin muna natin to. Resume to work notices were issued to Philippine National Oil Company Exploration Corporation, PXP Energy Corporation, and Unit Forum Limited, which operate service contracts within the disputed areas according to Energy Secretary. So, itong si PXP is isa sa mga subsidiaries ni PX. So, ngayon, nakakuha tayo ng news na nagre-resume sila sa work. So, kumbaga parang
na nasama itong si PX since nga itong ang si PXP is subsidiary niya. So kaya tayo biglang nagkaroon ng pagtaas sa kanya dito. Pero then again, let's just be cautious on this one kasi masyadong mataas yung inakyat agad natin dito. Then check lang natin yung monthly neto ni PX just to be sure kung ano yung inaabot natin today. So bago nga tayo nagkaroon ng pagtaas dito, no, nakita natin sa net foreign na consistent yung pag-i-invest ng mga foreigners natin dito. So since meron tayong catalyst dito kay PX, maybe we can get this area as our resistance, major resistance around this high, 7 pesos and 94 centavos or 7 pesos and 95, just reaching this November 2017. And then we can actually get this one as our base around this one, 4.07, para matouch natin tong mga candlesticks natin during the month or past month and then this September month. So balik tayo sa daily time frame and then check tayo ng ating retracement period sa kanya, having those support and resistance. And then, zoom in tayo sa area na to para makita natin kung ano yung mga pwede nating targetin sa kanya. So currently, tinouch niya today itong 6.45 area. And then, nandito tayo ngayon around 5.53 area. Check lang din natin si Cloud para makuha tayo ng ating parang base, yung parang magiging nearest support natin dito kay PX. Close muna natin to si RSI natin. So dito kay PX makikita natin na itong red line and blue line natin is magkadikit. Pero since nakita tayo ng uptrend sa kanya, most likely maghihiwalay na naman to si blue line at saka si red line. Kasi remember, to si red line, 26-day period ang coverage na ito. At itong si blue line is 9-day period. And dito, makikita natin na uptrend yung tinatakbo nito ni Philex. So, pwede natin gamitin itong linya na to as our major support, 4 pesos and 42 centavos. So, tanggalin natin itong si retracement para mas makita natin siya mabuti. So ito nga si Ichimoku Cloud natin for forming an upward movement, and ito yung nagiging base natin sa kanya. So syempre, after nung parang trading channel natin sa kanya, bigla tayo nagkaroon ng gap up. Meron tayong catalyst sa kanya, kaya okay lang din na mag-start tayo dito sa our intermediate support around 5.50, targeting this 6.45 area. Pero let's just be cautious kasi very high risk siya. So most likely yung mga nakapag-bodega dito or yung mga maraming shares dito around this area is magkaroon ng profit taking once na umangat na naman itong si PX natin para pabalikin itong sa level natin na to. Pero if ever hindi siya mangyari, ito yung pwede nating ma-expect sa kanya. Ito yung magiging support and resistance natin sa kanya. Yan yung parang yung major resistance or yung major reward natin is above this area, 7.90. So again, I am not encouraging you to go in or to enter this PX, pero for the meantime, nakita tayo ng magandang catalyst at magandang galaw sa kanya. So just be careful if gusto nyo siyang pasukin kasi nakita tayo ng support natin dito na 4 pesos. So baga pumasok tayo dito, may chance na bumaba siya dito sa 4.40 area. Pero kung magtuloy-tuloy po itong volume natin, kung makakita tayo ng mga malalaking volume on the next trading day sa kanya, ito na po yung magiging mga support and resistance niya. Kumbaga parang iiwan natin to. So kung i-relate natin siya kay dito, ganito yung nangyari kay dito nun, or yung kay now din, nung nagkaroon sila ng mga catalyst, kaya nagkaroon sila ng gap up at hindi na sila bumalik dito sa trading channel nila. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please like it and share it as well para mapagbigay insights po tayo sa iba. And sa mga hindi pa po nakaka-subscribe,
into this channel, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na ilalabas natin, especially sa mga insights na binibigay natin sa mga stocks na nire-review natin. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepubliC.